record na. Tayo pa. Paano guys? Diba, may breaker ni kada room. Lubaw. Kita mismo bawsing. Oo, may breaker. Oo. Sa may keyboard pala. Kami ngalan, gali 103, 104. Gani. Dengar na yun. Karena kon may una. Baru tanda supply lang. Ya. Kung bintang pisang kwarto. Bilang isa. May number na to. May number na sa ito, manual nga. Diba, breaker nga sakang lang? Ay, hindi na lang. Hindi Ano na. na lang. Okay naman. Saya mismo sa phone. 109. Tapos ano may tawag yun? Magandang. Wala po yan. Yan. Wala. Halog na. Aga hold butok na. Halog-halog may pa. Tiyog, babaw.
Na dira dapat bagit. Siya mo na ako. Ano na din ang tay-tay sa init to. Ba? Ya, wala sa permiko kaso. Begitu kayo daan, nyerang trade ng ro. Tok. Pwede man bata yung mayo magtukumuti mo. Bata yung iwan lang. Eskwelahan din nila yan. Yun ay search mo lang sa Google. Na? Search mo lang sa Google kung mahal pre. Natin dako nagbigro pa sa rami sana na din. Itong dako at itong dako. Dako sa rami. Atong salita. Malugagid eh. Gaba ka na.
Bilisan mo. Okay. Pero ako, mukha. Yawan ka, ano ba yung batay mo? Sige, wala yung extension. Kung nakatiyog na, okay na. Nakatiyog na siya. Oo. Nakatiyog na. May kuwan pa na yan, may tiplon. Ang muna ka nakita ko. Sabi na, may gininila na pumakonyaw. Kaya ako matiyog na naliyo, useless na. Pwede ako na lang. Let's go. Kita mo na nangyayawan. Kagi na rin bukas. Pumitaw na. Ano eh? Mga tao-tao. Dili may problema yung magdanaw yung. Ang red ko yung problema. Wala may ano. Ano nakita ko ni Slan Kauyan sa iba na pulaw. Kasi marami na nasa. Mangita. Budyo ah. Kita ko nila. Anta lang ng thermostat. Muna yung siro no? Muna sa pilamin. Ah, 117? Sabi ko 107. 117. Sige. Ang bala sa init mo ko. Hindi siya paligo, wala katkila eh. Ito gusto ko ligo sa pinduan mo. 110 yun, kung 110. Barak to ah. Dali lang sa ninit. Ito yung sa kapitsel. 110 yan. Tingnan ko. Ba naligo ka dito ako? Sige, tingnan mo dito. David. Mga puto rin siya yung sponsor, maglalasa mo. Hindi mo buslo ako. Ito. Ay, hindi mo daan to. Dawa nga, alam mo rin mo. Pero daan, lungaw.
record ito lagi na pagtapod mo eh. Bilang. Kaya kung buwan ka ba rin, nagaliara po. Sponsored ka na eh. Sponsored ka na eh, sapatos. Naging katukal. Tukal sa una. Kita, wala. Kita mo. Sila mo lang. Down the stairs. Ilagan.
ang tubod. Subuh na bataan ka na. Diranak na mga Pwede mag-dira sa direct ko. mapadaan. Galing mabutang ka lang di galing na niyo kanyo itrapo. Kag balde. Dirin sanay. Para kung maglapa ko isa masunod mo sa diya ko.
Kusina. Kusina heater. May grounded customer nga. Ganda ng mga bilis. Yung